Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Biyernes kita karon nga adlaw, Abril 24, tuig 2020. Aksyon Hotline. Liwat kita nga nag-aabi-abi sa aton nga mga ka-aksyon nga nagatutok na diri sa aton nga pagpangalagad hindi lamang on air kundi pati na sa online. Aksyon Hotline. Available kita karon yang aga sa aton sining nga presentation via Facebook Live kag amo man sa YouTube. No sa aton nga mga ka-aksyon ginaimbitar tagid kamo para sa pagpartisipar karon nga aga. Magpadala lamang sang inyo mga mensahe paagi dira sa chatroom. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor nga wala iya sang wala sang internet connection, wala sang Facebook account, pwede kamo gihapon magkapartisipar diri sa aton sining nga pagpangalagad. Bagi sa pagpadala sang inyo mga mensahe sa aton text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe agud mabatian ta ang inyong mga reaksyon, ang inyo sining nga mga komentaryo man sa aton talakayan karon nga Biyernes. Nanong pila ka madalag ko mga balita nga aton tutukan ginaupdan kita karon iyang aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason. Backup naman Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Aksyon Hotline. Ako naman, Aksyon Art ay hupon checking in, tubtob kita, takna las 9:30. Karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano mga balita nga aton tutukan this morning? Subo-subo nihong development matapos no less than the governor. Kagabi sa Action Night Patrol nag-confirm may panibag-o positibo nga kaso diri sa probinsya sang Negros Occidental na may duha ka mga OFW naghalin sa separado nga mga pungsod nag-abot dito sa Metro Manila. Actually, last month pa or sang March bagani mo. Now, ang latest update kay sumong ari na diri sila sa probinsya. Kadamo sa nagsala kagabi. Kayang laom nila nakapauli na ining mga OFW sa ilatagsa ka mga lugar, no? Hindi ina-insakto nga information. Bangod ang matuod, ining nga mga individual o mga OFW, kag ining duha, to be specific,
ara dira subong sa Ibi, Magaluna. Action Hotline. Ang isa residente sa Banwa sang Kanduni, ang isa residente sang Silay. Amo nang ila mga provincial address. Now, tigin pa idalom sa swab test ang result positibo. Apisar, ngayon sila asymptomatic. Action Hotline. Meaning, wala sa makitaan sa ila sini nga ginabatyag abi nga sintomas sang COVID-19. Kundi mga sintomas sini ginahilanat ka, ginasipon ka, gasakit ang tutunlan mo, ginaubo ka, nga sang ulihigin intrahan pa sang LBM. No, nga mo na ang pila ka mga nagapanguna karon nga ginabantayan sa mga health expert. Agod nga may baluan kon ang isa ka tao posible nga may COVID-19. Action Hotline. Ang aton probinsya, nagapaninguha nga mabuligan, ini nga mga residente nga luyag magpauli, in fact, gaantos man ni sila mo. Hamakon mo nagalin ka pas pungsod to, kundiin, nagatrabaho ka, pauli ka di sa Pilipinas, paninguha ka nga magkapauli sa probinsya, naabtan ka lockdown sa Manila, pero ting subo-subo, yakon career ka karon sang COVID-19, kundi na kung nga problema ni pag-abot sa Banwa o kung sa syudad nga wala kang makaagi sa husto nga proseso. Action Hotline. Now, siling sang governor kagabi, sa interview ni Action Eric Magmanuat, aton kita gihapon siling mga OFW, basta nga ini sila magasunod kag ipaidalom sa nagakaigo nga proseso. Action Hotline. Anong sitwasyon nga gina-set up dito subong no sa EB or sa EB Magalona? Hibalon tayo na karon dugay-dugay. Action Hotline. Sa headline number 2 ay perti ang mga reklamuhay. Hindi hamak nga mga reklamo sa gihapon ang nagatuluhaw parte sa distribution sang Social Amelioration Program. Hindi lang ang DSWD ang nakabaton sang mga reklamo kundi pati na ang DILG. Tingin na check naton gani kidri kunos negros maging somon maging patawag na nga barangay kapitan bangod sang reklamo. Action Hotline. Amo ginangambal ko daw. Sa distribution palang gani sa mga food packs, ang tao ga reklamo na because that is the basic nga necesidad o kung basic needs sang publiko subong under sa general community quarantine sa province kag enhanced community quarantine diri sa syudad sa nga Bacolod. Action Hotline. Why mahimong publiko hindi sila makapangita sang trabaho ang ginasaligan ang support sang national government and also the LGU. Hindi na mabasol ng tao nga nagreklamo kapin pagid kon nakita nila daw hindi husto ang distribution kag ginhatagan sining mga benefits o kung sining bulig ayuda sang gobyerno. Action Hotline. Special mention no sang DSWD sa region ang case sa Barangay Felisa. Ay ti Kapitan Ramon Hardin, sir, ano ni nakasabat ka na to na ano ni ang matabo karon kay daw may mga reklamo na nga ginapatungod dira nga kuno may mga opisyal yang sa Felisa atong aligasyon sa mga natagreklamo nga ginaibanan 1,000. Hindi bala pwede ibanan na. Action Hotline. Ang sa probinsya, tiyang reklamo, iban, hindi dapat nga makabaton sa ayuda, bangod disqualified. Magsiling ka disqualified, hindi ka pwede nga kung taniyatagan sang ayuda, no, kay may trabaho ka, government employee ka, may mga aligasyon pagani mo, nga may pati-patay, may ngalan. Action Hotline. Isa lang darang nakita ko, may diferensya ang pagpreparar sang mga ngalan, ang pag-fill up sa mga official form. Ang simple lang na nakita ko, tiway nagtrabaho ang sa mga barangay nga level. Kana insindihan naton because of the limited time, pero nga malista nyo yung iban man, para na siyang napatay, kundi hindi insakto. Action Hotline. Inakaroon dayon tamad diri sa aton nga pagpangalagad kag sa syudad sa Bacolod may panibag-ong nga resulta sang swab test. Gikan iya sa Iloilo Testing Center. Nabaton na sang CHO kag lokal nga panguluhan sa Bacolod. This is good thing kay may ara na naman sang ginpadala dito
nga swab sample kag ang resulta negatibo. Action Hotline. Amo ng kampiyon nga balita. Now sa national, ang madalag ko nga report ti subong nga aga Biyernes ginahulat kunano ang mangin statement ni Presidente Rodrigo Duterte. No ginamonitor naton subong kay ang advice nga within today or this morning magapalayag ang presidente angot sa posible pa man lang ni nga mag-extend na naman sang enhanced community quarantine kag lockdown dito iya sa Luzon, particular na sa Metro Manila. Action Hotline. Kaya ang balita, ang extension sang ECQ mahimo ipatuman sa high-risk COVID-19 areas sa pila ka mga lugar sa pungsod. Action Hotline. Di magsiling ka high-risk, amo ng balantayan, ariyo si Presidente Duterte, ari nag-appear sa national television, Duterte, nagapaandam, nga mahimo magdeklarar sa martial law, bangod sa lawlessness, sa mga communist rebels. Pero why pa siya subong nag-live? Amo nang isa sa mga bantayan ta. Action Hotline. Kag Malacanang ginasuportahan ang diplomatic protest batok sa pungsod China. Nabangod sa ilang mga aktwasyon na ginhimo, amo na niyang problema sa COVID-19, nagaganhagan to sa pungsod China ay ang aton yung mga territorial ang sakop sa Pilipinas nga mga ginaklaim nga aton na sakupan sa pungsod nga mga isla ay amo niya subong ang halaka ginakadtuan diri sa mga barko sa pungsod China. Action Hotline. Di ang Malacanang nagpalayag nga suportado nila ang diplomatic protest batok sa amo nga pungsod. Action Hotline. Sa nasyonal kapon galantaw ko, may isa ka inchik yan nagkadtos Pilipinas di naghalaka libod sang bulong sa COVID kuno. Tigin na risto. Okay man na kayong ila sa pungsod China to. At least ang ila aksyon na ginhimo mayong resulta, no? Ang na-flatten nilang curve dito sa COVID-19, katiway pa man bulong, di ba? Bisa ng World Health Organization, kasi sige pang tuon nila. Ang Europe nagambal, sige basi kung sunod pa ning matinuig namon matapos ni ang pagdiscovery o kung na discovery sa vaccine nga pwede gamiton agud nga makabulong sa COVID-19. Action Hotline. So para mo nang pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Naunahon ko lang sa probinsya. Kay kanamo gid sa mahimata manaton naga problema matapos sining confirmation na ginhimo ni Governor Eugenio Jose Lacson kagabi sa Action Night Patrol Program. Hindi lawag-lahog nga daan magambal ka nga may COVID-19 positive patient mo ngara sa isa ka lugar. Although ang good news kiti asymptomatic, meaning why ibalas ang mga sintomas nga makitaan sa sining lawas sa sining lawas sa sining physical abing kung nabatsyag na sila lawas. Why sa makitaan nga mga sintomas, no, ang mga health authorities ta? Di galing kay kumo positive ang swab test sa imo, di kundi budlay. Action Hotline. Ara na si Dr. Jonathan Lumaton. Tiyan mo nang isa sa mga problema, gid. Now, katuan ta karon ko na ang sitwasyon dito sa area sang EB Magalona. Na? Para nga may baluan ta kung ano gid ang sitwasyon sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero diri ko anay sa syudad sa Bacolod na kadtuan ta kay may mga result man nga naggwa update gikan iya sa Iloilo Testing Center, and the good news is may mga nagnegatibo and hopefully tayo yon na ina, no? Although may mga areas diri nga sadto gindeclare nga high risk, no? Ultra risk ang nga mga areas. Ang natabo ti subong ang sitwasyon do ini kuno idulao na. We have the Interagency Task Force Head, ang Chairman, Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, good morning. Yes, Action Art, mayong aga din siya kung salamat.
Thank you so much for the time, sir. Unahon ko lang ni kay may good news kita, may 53 nga mga results nga nag-abot diri sa aton sa Bacolod City. Yes, Action Art, that is correct. And in ibalang places or residents na kini Ultra Vista, negative na ni ang sa Eroreco, hasta nandi ang sa Kwan, ang Ari ng Village Hospital. Oo. Isa na lang ang sa Doña Juliana, to sir, okay naman to? hindi pa. Okay. Ang sa Kwan, ang sa Villamonte, bala? Villamonte. Ang sasabis? Hindi sa Sabis, ang sa dire kay Ana Marie Palermo na yun lang. Okay. Okay na to. Negative naman na da. Okay Negative na. So, why na hindi na sa ultra risk. Banawi. Banawi, okay. Yes. Okay na sila. Takuling. Except sa Doña Juliana. Doña Juliana. Amo na sa mga nauna to yan, nga mga 5 areas sa Bacolod nga deklaran naton nga ultra risk or high risk area. Yes, that includes sa Eroreco kag sa Singkang Airport sa JR Torres. I see. So, ang good news ni, so what will happen next after nga may arat na sang result? May paidalong pa ni sila what Vice sa masunod pagid nga swab test in the coming days? Well, I think pasin maobran na yung City Health recommendation na i-lift na ang ultra risk sa ilang lugar. Okay. So bagon sini, meaning ang ining mga pamilya, kung may home quarantine pass ang isa sa ilang mga member, pwede na makagwa. Yes, correct na Action Act. Kung ma-lift na, may isa na sa member ng pamilya nila. Okay. Home quarantine pass. So subong, because of this Okay. With this latest nga ginpadala nga result sa aton, pila ang pending tapasubong dito sir sa testing center nga ginpadala? Action Art, ay ko ka-track siyang kuha na kasi nag-ipan ka, naglugang naman ka. Naglugang ka di sa mga sasapis sa Estefania, kag sa Mandlagan. Okay. So, sige na. Pero ang sa Mandalagan, kag sa sining sa area sa Estefania, ang ilalang tuya puluyan, abotong dogin sell-off naton. Correct. Okay, nag-visit kita dito and no need na nga i-seal off ang dako nga area ang bit dahil ang ila proper gated, may gated man and may wall man na separate. May police na nada and is nakagawa kag nakasulod. But ining siya kwan pala, ining siya Estefania kag siya Mandlagan. Ini pa lang siya kay patient number 2 siyang province. Okay. Action Art din sa to say nga dapat paimbestigahan ni sila talong to ni Mayor Maymay. Okay. Okay, may ebidensya na kung nag-hapit sa kwan, sa bulak. I see. Nakakuha ko ebidensya. Pwede ko na ma-share siya. Ate, sige mayo man gani kay at least amo nang ginanglanon to subong sir no nga mga development nga inang tanan nga mga LGUs with a coordination, with a proper coordination. Pero sir, isingit ko lang kay ara na si Presidente Duterte naga-live makuhaon ta siya dugay. Ang sa province may na-record yo pa rin bagong duha ka positive sini mga OFW ang Bacolod may mga kwan man, may mga may mga nag-aayo man nga mga OFW nga makapauli diri sa syudad. Paano ning approach naton sa ila sir man? Well, ay na siya kung nga may mga na-assign kita dira nga mga konsyales sa pagbulig sa ila. Ang city government nagatuon pa. Okay. Kung ano tani pa
repatriate sa ila kay kadamo nimo. Mhm. So kinahanglan kani sang damo man lugar. Okay. Kasi pag-abot nila di isolate mo sila mo. So daw karon kay mega problema kita diri sa sabes ni. O kita nga positive di kag sa patient number 2 to nga na sa province nga nagapit di. So in fact ara na ni sila ganing sa mga eskwelahan. So Okay, okay. Pati kulangon kita, ba't natunan ina siyang city government kung ano mabulit ko sila. Sige. Vice, on that note, mag-update lang kami karon sa Oddo. Salamat gid sa time. Yeah, thank you, God bless. Action Hotline. Vice Mayor Gambal, sinatian ho, sige unta pa ni pagpasulod sa mga stranded, sa mga OFW gusto magpauli di sa aton sa Bacolod kag Negros, sabton tay nagkaron kaya rin na sa aton nga linya si Presidente Rodrigo Duterte. Lahat ng lupa ipagbili ko para itulong ko sa tao kasi ho, why am I talking this way? You know why? There is no telling how long, gaano katagal itong COVID sa buhay natin. Kaya lang, at least one of the redeeming factors now, hindi pa man nga sila nag-succeed, but they are working at it. Nandyan sila, punong-puno yung kamay nila sa trabaho, and they are working, and there are signs that they will succeed. Sabi ko sa iyo, sa oras lalabas ang vaccine, i-lift ko kaagad. I-lift ko, wala nang seremonya. Huwag na kayong maghintay, basta pagsabi may vaccine. And by the way, yung 10 million ko na sa ating mga scientists dito sa Pilipinas, yung mga doktor, mga ano natin, the bright Filipinos who are there working day and night, trying to find out how to combat COVID, I'm raising the bounty to 50 million. 50 million ho ang ibigay ko sa grupo because it is a collegial thing. Hindi naman sa isang tao. 50 million. Baka pag sa ligaya ko, another 50 million. So that's, pagka mayroon nandyan kung maligaya ako masyado, di 100, puro kayo milyonaryo. Huwag kayong mahiya, tanggapin yan. Total, sabihin, Mayor, ginawa namin ito para sa bayan. Sabihin ko ito, isauli ko ito kay Dominguez. Gusto niya, hindi na ito, maibalik. Sige, Mayor. Yung kaya mga bata, you have put the money to good use. Oo. Basta ako ngayon, 50 million ako. Kung ang Pilipino makakuha ng, yung alam ng Amerikano, yung mga puti, yung sa Europe, alam rin ng Pilipino yan. So, pabilisan lang yan. That is why I said, I'd like to ask do they need to funding to continue working, sir? Itong mga scientists natin working at the vaccine thing, do they need a funding? Yung pong PCHRD, which is I think attached to the Department of Science and Technology, meron naman po silang pondo para sa pagpapatuloy na pananaliksik o research for vaccine production. But I'm not sure if this particular vaccine that they are developing is specifically for COVID-19. Aalamin ko pa po kung isinama na po nila ito sa kanila pong kasalukuyang research work. Well, anyway, whatever it is, as long as they are working on to find out, to discover COVID, it does not really matter to me. What matters to me is the let me use that,
is the dedication and the load of work that they are performing. So, kung kailangan nila ng additional funding, all they have to do is magsabi lang sa iyo. And I'd be glad to kung hindi masyado malaki, I said, ipit tayo sa pera, I will readily give it to them. I'd rather spend all of our money in connection with COVID. Discovery, assistance, lahat. Kaya dito nakatutok tayo. Every time that we meet, ladies and gentlemen, hindi tayo lalabas sa COVID. COVID lang tayo. Huwag tayo na ngayon, nagsalita ako ng komunista at ito mga putang ina mga komunista dito kasi ang sa COVID na mangyari, maraming gutom. Maraming hindi nakakatanim. So, walang pera. That is why papasok ang gobyerno, tulungan sila. Kaya naman, pinagbabaril itong mga putang inang NPA na ito, kaya napunta tayo doon. But that is COVID-connected. Because nagkasakit o hindi makapaghanap buhay because of COVID. You have to connect. Hindi sabihin mo, rumble on. Itong mahilig, itong mga gagong sabi, try to rumble onto some other matters and mumble. Alam mo ganito, itong mga putang ina, di ba matay itong mga putang inan to. Rinig niyo yan. Tapos mumbling. Basta. I am just putting notice to everybody. Itong komunista, malaki ang gastos natin. Do you know how much we spend sa isang putok lang? Marinig mo man yan. Brrrr! Isang putok yan, 35 pesos. Tang-ina ninyo. Yung 35, ilang brrrr, ilang sundalong brrrr yan. Abusaya, pati kayo mga komunista. Ilang 35 pesos yan. Yung bala ninyo, yun yung bala ng mga sundalo na pinatay ninyo. Kaya ginagamit ninyo pera ng tao pagpatay ng sundalo. Kuha ninyo. Yung mga mortar-mortar ninyo, those are the armaments and equipments na nakalkal ninyo sa mga patay na sundalo. Yan pinaputok ninyo, pati pinaputok ng sundalo, pera ng tao yan. But you are not the government. Sige. Yan ang history ng COVID. You will always be a part. Someday, if we will write a narrative of the COVID, nandyan talaga kayo sa isang chapter sa putang ina para sa inyo. You see how you punish the Filipino people for your ideology. Kayo mga NPA na kikinig, sumurinder kayo. Kagaya ng ginawa ko sa Mindanao. Bibigyan ko kayo ng bahay, bibigyan ko ng hanap buhay. Huwag ninyo agawin yung assistant dyan. Kaawa naman yung tao. Pagkain nila yan, kunin ninyo, wala na. Para na rin pinatay mo yung mga pamilya dyan sa mga lugar na hindi maabot ng sundalo. Ang nakakarating dyan yung mga lang, walang armas yung mga DSWD. Pero yung mga escort, pinapatay niyo. That's why I'm asking the armed forces now and the police to reconfigure, kasi marami na akong patay, to reconfigure how to go about escorting the health workers. Pakinggan natin si Department of Trade, yung dahan-dahan na pagpasok ng ibang sektoro. Magtagalog na lang po kayo. Okay po.
dito po tungkol sa ECQ. Sa quarantine. You ease up the quarantine to allow certain sectors. Aha. Ikaw ho ang nakaalam niyan. Opo. You know better than us. So, Opo. Mr. President, ang maganda hong nangyari ngayon, even under the enhanced community quarantine, para po hindi tayo magkaroon ng kakulangan sa pagkain, pinagpatuloy ang pag-supply ng food production, pinagpatuloy ang paggawa ng mga pagkain. Tulad doon ng mga canned sardines, gatas, instant noodle, yung mga basic manufactured products para parating marami hong supply sa grocery and supermarket. Dahil po kahit community quarantine, ito po yung mga inalaw na mag-operate. So inalaw po ang food production, inalaw po ang mga essential products tulad ng sabon for hygiene, sabon, shampoo, pati ho yung essential din po yung mga alcohol para ho sa mga panahon ngayon. Yung iba hong hindi essential products, hindi ho muna natin pina-operate in keeping, dahil po gusto po natin ang mga taong bayan as much as possible nasa bahay. Kaya ho piling-pili lang yung pinayagan natin, yun dun lamang sa makakatulong sa food availability. Hindi tayo magkaka-shortage, kaya pinapaalala natin sa taong bayan na huwag magpapanik dahil kahit ho naka-enhanced community quarantine, ay napakadami ho nating pagkain, yung supply. In fact, dahil sa pagmi-meeting ng ating IATF, eventually, inaalaw po natin kahit lagpas 50% yung skeletal workforce. Hindi na skeletal workforce na 30% lamang ang allowed. Kailangan more than 50%. Ibig sabihin, maraming tao. Para ho, ang ating production rate umabot sa 80 to 100%. So, para hindi magkaroon ng shortage. Pangalawa ho, yung ating mga finished good inventory, yung mga gawanan na produkto, ay more than 2 weeks, 2 linggo equivalent. Hindi tayo magkukulang. At yung raw material na ipoproduce pa lang para gawing finished goods, mga 45 days, lagpas sa 1 buwan. So, ibig sabihin ho, marami ho tayong pagkain. So, yan po yung mga iba sa mga inaalaw ngayon na dito sa environment ng ECQ, food products, essential products. Allowed din po siyempre yung iba hong operation tulad doon ng mga bangko para ho may mga gusto mag-withdraw sa ATM, may mapa-i-allow po yon. Siyempre po, agriculture products, doon magsisimula yung pagkain, allowed din po yung mga ganitong activity. Ang nakabitin na lang po ay yung sa construction, yun po yung pag-uusapan pa moving forward. Pati ho yung sa mga SMEs, yung mga malls. Kasi ho, pag yun ho, maramihan kasi. Kaya worried din ngayon po yung grupo natin kung i-open ho ba natin ito dahil contrary to dun sa gusto natin mangyari na panatiliin sa bahay ang mga taong bayan. Pero ho, ito ho ay pag-uusapan pa. Yung mga iba hong mga essential activities, so inaalaw naman po during the enhanced community quarantine. Ang isa pa hong sinisigurado natin ay ang pricing, wala hong profiteering or wala rin yung nagsasamantala sa hoarding. At dyan po, nagsama-sama po ang DTI, ang PNP, CIDG, NBI, DA at saka DOH. Diyan po marami, over 500 na po ang ating mga nahuhuli na mga profiteers at mga hoarders. Kaya babalaho talaga yan. Isa pa hong magandang nangyayari ngayong ECQ ay yung mga manufacturers natin na re-repurpose. Yung mga dating hindi gumagawa ng mga face mask or hindi gumagawa dati ng mga personal protective equipment, ngayon ho ay gumagawa na sila. Tulad ho nung mga mask na suot natin ngayon ay yung iba ho dyan ay ginagawa na ng mga manufacturers natin ngayon. Kahapon lang ho, Hanap ka, bigyan mo sana. kahapon lang ho ay inalaw po natin, nag-turnover tayo ng 10,000 pieces ng PPEs out of the 300,000.
na PPEs at yun po yung donation po ng San Miguel Corporation para ho sa PGH, tinurn over po natin sa DOH. So 10,000 po yon out of the 300,000 na ipuproduce pa para sa ating mga health workers. So meron po tayong mga manufacturer na nilipat yung kanilang production para makaproduce ng mga masks, PPEs, pati ventilators gagawin na. Mga 10 kumpanya na ang may involved dito sa repurposing yung manufacturing. Ibig sabihin, magpuproduce na sila ng mga critical products na kailangan ngayon. And moving forward lang po, last 2 items, marami ho tayong piniprepare na tulong sa MSMEs, micro SMEs, lalo na pag na-lift na itong ECQ. Nandyan ho yung pauutangin sila, low interest rate, doon po sa inyong programa na P3, Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso. 1 billion po yun, nakalaan doon. At sa tulong po, pakikipag-ugnayan sa DOF, sa Land Bank and DBP, another maybe around 30 billion na pwedeng ilaan din para sa mga micro SMEs. Kasi yung micro SMEs, pahihiramin po para meron silang working capital pagka i-restart natin yung economy. Kasi aside from the MSME, yung isang tulong ay yung wage subsidy sa worker na nirelease po ng SSS, BIR at DOF. So, para talagang matulungan sila sa pag-restart ng economy. And lastly, dahil po sa Bayanihan Act ay nagkaroon po ng grace period. Hindi muna babayaran yung loan at grace period ho pagdating sa renta. Yun po yung inyong kinover. Para ho wala dapat paalisin na umuupa sa residential, pati yung renta ng mga micro SME sa mga commercial places. So marami ho tayong prepare na programa para ho sa micro SMEs. Thank you, Mr. President. Salamat, Secretary Lopez. We'll wind up with the 3 speakers from Secretary Dar. Still about food supply, then we go to the health aspect. Sige, Mr. President, fellow cabinet members, ang pinag-uusapan kasi natin dito yung pundo, no? And our budget for this year is finite. We're only pegged at 4.1 trillion, out of which ang antimano kaagad na automatically appropriated doon ay 1.249 trillion. Tapos yung 2.8 trillion, yun yung new appropriation. Para saan yung new appropriation? Yun yung binibigay natin personal services, MOOE, financial expenses, at capital outlay. Now, hindi naman natin ini-expect itong COVID. Bigla na nga lang dumating. Dito po sa capital outlay, nahati po ito sa dalawa. Yung for comprehensive release at saka yung for later release. Yung pong for comprehensive release, hindi po natin pwedeng galawin antimano yun kasi automatically release na yan sa mga province, sa mga government agencies and departments. At saka yung mga IRA at saka yung debt servicing natin. So antimano, ang pwede lang natin galawin, which we have done, is 397 billion more or less. Ito yung capital outlay ng mga departments at saka nung Congress initiated, no? Sa ngayon, ang nagagamit na natin, 352 billion na. So, konting-konti na lang natitira. And we're not even sure na ito yung nasa always at the back of my mind also dahil ako parating nasisisi pagka natagalan yung release at saka may nagagamit na hindi daw dapat gamitin. But where else can we go? Ito talaga yung sitwasyon na eh. And that therefore, ang sinasabi lang natin, i-consider natin yung possibility of second wave. Pag nag-second wave, paano yun? Nag-usap kami ng ADC with NEDA and DOF. And we have to come up with a forward planning on what will be the direction.
and that would require a lot of funding. The new normal should allow us to provide more jobs to the people para maging productive sila. Yan ang hindi naintindihan ng tao, karamihan, is that ako ho, dependent ako sa Congress. Powerful nga ang presidente, lahat. Ang Congress, sila lang, yung pati yung empleyado nila. Diyan sa Congress lang. Yan na sila. Pero itong Congress, especially yung lower house, ika nga sa English, the purse. Ibig sabihin, hindi ako makagastos ng pera hanggang hindi sabihin ng House, then approval by the Senate, pero manggaling talaga sa House, na sige, bigyan ka namin ng 300 billion na hangin para magamit mo. Yung 300 million, kukolektahin pa po yan. Wala kong ready money. Sabi mo nandyan. Yung sinabi kong 300 na tinago ko, savings yun sa gobyerno, na sinabi ko kay noon, started, kailan ba ako nag-umpisa? 2015. 16, nag-ano na kami ng pera. Dahan-dahan lang, kukunti-kunti. Saving, parang alkansiya, mag-alkansiya kasan. Kaya mayroon na kaagad akong ready. But yun naman was not really for the purpose of spending for the COVID. Because wala pa naman ang COVID noon. It was a non-existing alien. And hindi natin alam. That was intended, na sabi ko, son, before I go out, makita lang man ng mga tao na may ang pera, na hindi na ginastos ng kung todo-todo, nag-save tayo. That was my only purpose, actually. Ngayon, nandoon ang COVID. Now, dito yung sinasabi ni Wendell, tama yan. Mag-appropriate ang lower house, House of Representatives, yung mga congressman, hindi yung senador. Manggaling sa kanila, mga congressman, mag-appropriate sila ng pera, bigyan ako ng authority na gastuhin yon. Kung ma-approve na rin sa Senado. Ang problema, kung may pera ba? Kasi ang koleksyon nandito sa akin. Nandito kay Sunny, tapos tanungin siya, may pera ba dyan? Sabi, meron no dito na 400 million. O sige, gamitin natin yan. So, doon sa Congress, somebody will sponsor a bill, appropriation. It has to be sa budget. Ang sabi ni Wendell na supplemental budget. Kung may pera, pero kung wala, walang i-appropriate because there is nothing to appropriate. Wala tayong ma-appropriate kung walang pera. That is why, sabi, it's dwindling, paliit ng paliit. Because ang inasahan natin na first quarter, second quarter, na collection, wala na. Napurnada na because sarado ang mundo. Ang komunidad hindi gumagalaw. Wala na nagtrabaho. Lahat tayo, pati ako sa puro papel. Isang katerbang papel. Yun lang man to. Dinala sa bahay ko. Babasahin ko lahat yan. Hindi ako nagpipirma ng hindi ko nababasa. Tapos, para hindi tayo masabit. Tapos, yan ang trabaho ko. Wala nagtatrabaho. So, yan ang problema ngayon. It's really a question of money. Money has always been since time immemorial. Now, remember that wala kaming hangarin na pigilin yung pera. It's not ours, it's not anybody's money, but it belongs to the Filipino people and should be spent for the welfare of the Filipino people. Hanggang dyan lang. Now we go to Secretary Dar to see how the agricultural sector is coping up. Thank you, Mr. President. Marami pong salamat.
Sa agrikultura po naman, under the enhanced community quarantine for Luzon and vis-a-vis agriculture and food, ang una po natin tiningnan po yung food availability, food accessibility and affordability, plus yung price stabilization and the movement and logistics relating to the food supplies. At the initial stage, Mr. President, ng ECQ, may opening naman ang agrikultura, skeletal level, but even with that, of course, we were practicing again all the health or quarantine measures, may physical distancing at saka din paggamit ng face mask. Then after 1 month, doon sa IATF po, nadagdagan na po yung level na mga aktibidades doon sa kanayunan. So nasa optimum level tayo ngayon sa farming, sa fishing, at related sa lahat po ng even yung mga manufacturing ng agricultural inputs, fertilizers, pesticides, and the like. So marami po tayong sumatotal, mayroon akong individually maibigay na datos, but overall, mayroon tayong sapat po na pagkain. Yung initial days lang, yung mayroon mga sobrang maigpit sa kanayunan, mas lalo sa barangay na nag-checkpoint. So doon tayo nagka-prone a little problem, but over this time now, hanggang ngayon na ay okay na po yung food supplies, yung movement. Kasi simulat sa pool naman, ang ITF ay nagsabi na there is unhampered movement ng mga cargoes, both food and non-food. So sa bigas po, ang rice outlook natin dito sa taon na ito, mayroon tayong demand na 14.6 million metric tons. Ang supply ay 17.9 million metric tons. So, may deficit na 3.3 million metric tons. Pero gumawa na tayo ng mga hakbang para ang ending sufficiency level natin sa taon na ito ay from a level of 87% lang po kasi ngayon yung naproproduce natin dito sa bansa. Pero with now the additional 8.5 billion pesos for the Rice Resiliency Project, it will bring us to 94% po yung domestic rice production natin. May isang ano lang ako, bago ko makalimutan, isingit ko na lang. And I have asked Bong to talk about this because he was the one he was the proponent who submitted it to me. Bong. Magandang gabi po. Action Hotline. Ang iban karon nga mga ginapalayag dara sa presidente, bantayan nyo lang sa mga update naton mga ka-aksyon. Ang isa lang gid kay importante nga balantayan ta because may mag-recommend na no ang Pangulo sa Pungsod Pilipinas kapin pagid sa mga high-risk area. Tapos gid May 15 naman no. Action Hotline. Pero suliton ko ini nga mga lugar, at least ang nabutang dito sa mga lugar nga ginarekomendar sang IATF para sa ECQ extension, National Capital Region, Region 3, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Mindoro, Albay, kag Catanduanes. May mga areas diri iya sa Visayas. Ginag-consider man sang IATF na nga high risk pero ibaloon ta ko na no ini kay ang gina-consider nila karon nga mga area amo ni ang Antique, Iloilo, Cebu and Cebu City. Subject for recheck ang Aklan and Capiz. Subject man sa ECQ
Sa Mindanao, Davao del Norte, Davao City, considered high risk. Kag amo man sa Davao de Oro, nga subject sa ECQ and subject to recheck. Ang nag-gross kinalantaw ko diyan Bacolod do ay pamaginman malakip, pero pagkaronan tala supunan to ya karon do dugay locally, kay damo ni ka pamangkot tinano ni matabo ni masigi pa kita gyapon pamaton sa mga nagapalauli gusto magpalauli ni saton. Now question, ang city subong pag-insindi ko may konsyal nga ginasaynan sini ang pag-process sa mga OFW nga stranded ngaluyag magpauli. Now, sa experience ng province, kung mga may-ari ang nag-positive, karon nara sa ibi magaluna, yan Bacolod, ano pasugot kita ni? Kag ano na subong ang update, may-ara nagidbalas ang official executive order nga nagamando sa sining konsyal nga dapat asikasuhon na ini. Amo na bala kaya hindi na kita magulat nga maabot pang tsimpong nga kundiin pa may problema naman dito pa naman kita yung magkaag. Action Hotline. Inataran tutukan sa pagpanubalik sa inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Roll now. Action Hotline. Babalik kita diri sa aton sininga pagpangalagad sa inyo para tuntunan Action Hotline. Now, kaina kay ginunala nato no ang mga update dito iya sa national pero ti amo na bla ang sugpon sang meeting sang pangulo ta tinagasigi pa man subong no basi may mga pronouncement sa later kwanta lang na dugangan ta lang na. Action Hotline. Pero ari ay kantuan ko lang si Dr. Jonathan Lobaton kay importante manimo ang pamangkot sumong damo kagabi ang nagahambal sa akon tinanong matabo sini. Kay damo pa mga OFW, in fact may nag-contact kani sa akon nga classmate ko halin man sa Guae kag may ara sang mag-apply man sila online, no? Ang isa diri kay ang duha ni karon ka mga patient nga OFW ara na sa EB Magalona, no? Kinanglanon pa ni sila mag-undergo nga makarecover sila at least why nagid balas ang COVID-19 at antes sila magpauli sila tagsa ka mga banwa kag syudad. Remember ang kanduni why sang record mo party COVID-19? Tiyang OFW ni kon pasugtan mo ni Paulit kung hindi na akong problema ito sa banwa. Pero ano ini, joining us this morning, mga ka-aksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad.
Online sa hotline. Online. We have Dr. Jonathan Lobaton, mag-ingisayod kita sa iya, mga istorya kita parte sa mga latest nga ginahimo nila and being the incident commander, tinano ang update sa may mga applicants pa lang pending for approval kag gina-process ang province. Doc, morning sa imo, live ka sa mong Saxon Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Sa tumatag kalamati, may nga agagid sa inyo. Subo ni nga balita kay ti ang duha ka mga OFW ta gusto man ni tani magpuli kag mag-upod sa pamilya nila pero ti amo paniblang record nga kagabi gin kwan mismo gin confirm mismo ni Gov diri sa aton no sa Action Radio nga mo ni duha ka bilog. For more background, Doc, ano ni sila man ining tagan dunay kag taga sila nanong kag anong latest subong status nila ni? Yes, Action Art, no, sa tumatag palamati. Amo itong yung mention tang OFWs ini sila. Ginkuha sa sila sa Cebu. Kag, I don't know if I'm correct, no? March 24, ini sila gin pabalik diri sa aton sa probinsya. Nagkapot diri sa, I think, sa Cebu, no? So, then amo tong hindi lang ko exactly kadumdum sang date naging pasay ito gin dala na diri sila sa province of Negros Occidental pero we have tracer for that Action Art no may ara kita na information nga gina-share sa aton nga provincial government website. But in short na duwa ang result kahapon amo to they are positive ning duwa. Okay. Pero what's good sa aton nga ginhimo it's because naging butang kanisa sa healing center dito sa Banwa sa Giti Magalona. So wala na nagsulod sila sa province, wala na sila makapanglaton natin. Ining isaya ang recording kanina sa province, ang address niya kanto ni March 17, arrive in the Philippines. Via Cebu man ni sir ang paglusot niya dire o kung pag-process na ton? Cebu ni sila nga duwa. Duwa ni sila Cebu ni. 35 actually, there are 35 from Cebu. Okay. OFWs. Now, because of this developing story, nanong matabo diri and sige pa kita gyapon. I know that damo gyapon ang naga-apply dira online nga gusto magpauli. May mga pending pasubong for process. Mga pila pa ni sir sila kag nano ang mga measures nga imuon naton kay ting risk epekto sini negrosanon kulbaan siyempre bakulon nun kulbaan nga sige tinano ni man ang iban ganing gambal niya hindi talaga sila pagpakatuon di blati galing di ta man na mahimong amo na Doc. Yes, Action Art no kag initanan gina evaluate naton ini kadamo sa aton pamuluyo diri sa Negros Occidental kag Bacolod na gusto gid magpauli. Because tiari di ang ila balay kag iban sa ila nagahambal naman nga kabudlay sa pangabuhi dito sa Manila no. In fact may kilala kita nga duwa nga si Cyrus Garde atos Manila. Gusto man magbalik diri. So hindi siya OFW, he is a stranded abi no. Kay mapabulong taning igo ta to. Naga-contact man diri sa aton. So in terms of decisions ng provincial government, we give this decision to the governor no. Action Art. Kung ano ang iyang madesisyon sini with full consideration sa mga sitwasyon. Okay. Iti, just like what happened, kung pasudlan mo di karon, basi diri naman kita ang mga problema. So muna nga hindi kita bisan na atong pumuluyo gusto nila magpalauli. In fact, damo sang nagatawag sa akon man kag sa office sa command center from all over the country nga gusto lang magbalik, no? Okay. Wala labot po ng OFWs. Pero we are carefully evaluating everything. Okay. No? Like ining situation amo ni isa sa mga ginabasa ginatong ginabulig sa aton to decide. Action Art. Now, pero subong kung lang tawon ta sa inyo data, mga more or less, ang mga stranded, hindi lamang tos Manila, Cebu, or diin man nga part no, sa Visayas and Mindanao, mga more or less, mga pila pa ni sir nga gusto, ka mga individual, nga gusto magpauli sa Negros? Ati kung lang tawon mo, mga sobra na libo eh. Mga libo na Action Art, kung tingub-tingubon mo ini sa tanan. Oo. Kaya ano na nga part in addition sa ginhambal ko bago lang
nga gina-consider tani ang mga risgo nga effect naton kung magbalalik na diri sila. Wala labot sina hindi lang sila di kasulod easily sa province nga balik lang sa ila balay puloy anda yon balay. Correct. Nga ma-immerse lang sila sa kundiin nga mga community. Just like for example ining taga Candune, kung binalik mo na to sa Candune, Tapos, kid. zero case ang Candune, kundi nagkalalas na to sila. Correct. The same man sa Silay City, kung ginbalik mo lang ni Isili halin sa Cebu, labay sa Escalante, rekta sa iyang community, kundi latnan man ang siyudad sa Silay, no? Pero that's the best thing na ginimo sa provincial government na gin-quarantine taanay sila, gin-testingan. Okay. So it turned out positive, so isa sa mga evaluation sa Action Art ang quarantine facility naton kung kaya ta o kung hindi. Na isa pa lang sulod kung may question sa imo kay may ara kita mambukal and ibi magalo na nga isolation facility pero kung i-accommodate ning tanan nga gusto magpauli paano tani karon paiguon to kung magsulubrani? Correct. Amo gina. So mo nang ginahambal ko kag ini Action Art ang provincial government gasto ni para sa ila. Luwas ang sa ilang quarantine facility. Ang ilang food everyday ginagastuhan ina sang aton nga provincial government. Sus. That's why Kita mo na? mo sa aton mga ginapang consider diri no. While si Governor Bong Lacson is asking maging patient lang ang aton mga kauturan. Pero these are the things na ginabulo balanse man sa aton nga provincial government. Pero dito sa quarantine o sa isolation area, I understand dugin separate kini sila nga duha. Ano ang kasiguraduhan ang measures to sir? May mga assigned health workers, doctors nga nagabantay to nga hindi ni sila makasimpon sa iban naton nga mga OFW nga dito pasubong o kung mga taga Negros nga ato pa dito sa Ibi Magalona. Yes, Action Art actually ang probinsya yan na preparado gid no. May doktor, may mga doktor, may mga nurses, may mga security personnel. Kompleto ina kag may proseso ina hindi lang sa isa ka balay duwa ang pagitsindi ko nga pag-design sa atong medical doctor on board dira. Amo na si Dr. Ruel Mugol assisted by many nurses no halin sa Provincial Health Office. Damo na da sila. Kaya naghatag man sang support ang local government ng Ibi Magalona, si Mayor Marvin Malacon, araman dira, no? Kagang karasasang Barangay Council, Kapitan Jo Villanueva, no? Barangay Santo Niño, inadamo, Barangay Santo Niño, Ibi Magalona. So, nagabinuligay, inadira sila. Isa ka quarantine facility, hindi lang nga magsinadyahanay sila dira, nga kuha nga daw, as if while be? While they're still isolated. They are in isolation gid sa isa kag isa Action Art na hindi pala maglinat-tunanay sila. Gani man. Ang tanan nga ara sa Ibi Magalona pila ganik bilog ni sir? Hindi na ko ka doon kaisip no po basta everyday we report that Action Art sa aton FB live updates. Pero what I'm following just sining duwa ka OFW, I mean 35 ini sila tanan nga gindala naton. Kaya may mga naginabot na dira mo nga mga other stranded passengers sa Manila. No? If you remember nga nag-abot man to nagligad nga adlaw, gindala taman dira sa facility naton sa AB Magalona. Okay. So, ara da sila. Pero tanan ini sila, gin-swab test na gid para sa COVID-19 test dito sa Iloilo. Yes. Diri na sila gin-swab. Din padala ang specimen dito sa West Visayas Medical Center. Ang lain sila kay kundi may nag-assist na mga medical workers, may doktor. Ano matabo si sir sa mga doktor? Kay siyempre pag positive ang result, ang tendency i-quarantine nato ni sila mo na ang mga doctors sa mga health workers for 14 days man. Dira man ibutang ni mga doctors and nurses? Ang mga doctors and nurses isolated naman na sila. Actually, basta nakuha na ni sila Action Arts ang mga specimen. Actually, may gina-report ang provincial government ng mga pending result alin sa West Visayas Medical Center.
Okay. Nadala na ang aton mga health workers. Oo, kagti ang ginsakyan pag nila to ang ginsakyan nila, ang contact tracing sinugurong tupad nila pag travel pa ibi Magalona, the drivers ang bus, kag even siguro ambot si Dr. Sifard kay Ilian kag ikaw ay kamuto yan nakahalubilo ni sila sa no? Ang gido, ay kami to. Maayo lang. Isa mo na sa ginatalakay namong gani nga dapat ang atong nga command center kinahanglan hindi ma-breach ang atong nga safety diri. Na So, pero atong driver sang kwan sang Philippine Coast Guard nga bus kay sakyan sa atong mga OFWs, tikwa na sila, automatic na sila nga PUM. So, kwan ka na swab. na utod ang linya balikan ta lang no kaya ang aton malang mo ni lesson ini diri sa Bacolod. Last time may maging palayag ang alkalde nga daw may makonsyal sa gintugyanan man sa mga stranded nga OFW, stranded nga mga empleyado. Doc, sorry gid na utod ang aton linya. You were saying kay na? Yes, actually, itong mga sa salakyan na driver i-swab test na ito. Oo, ipaidalom sa swab test. Kaya may mga personnel man dira nga nag-audit do, may kuhaan sa sample padala sa West Visayas Medical Center. Namin ni nga mauna siguro or mag-request kita dito sa DOH Region 6 paagi sa Provincial Health Office, like in the case of Bacolod nga nag-request sila unahon tani anay parang at least magtaway ang utok tagag hindi na tabla magproblema paminsar pagidugang. Kaya actually ata mo nang gin-call mabala ni Provincial Consultant sa aton nga Provincial Incident Management Team, Congressman Alvi Benitez, kay Governor Bong Lacson, na medyo mahinay-hinay ang aton nga proseso dito sa West Visayas Medical Center. Oo, may lang kay kita diri sa province, ginahimo tang tanan para ma-contain bala kag makontrol ang pag-spread ng virus, no? Kasi hindi tagi mo na mapunggan, pero ginahimo namon ang tanan na para hindi mabutang sa delikado ang atong mga kauturan. Pero kung lang taon mo, like natabo sa patient number 2 to sa La Castellana nga taga-barangay na to, daw kalawig kasi inadlaw kag magwa ang atong result. Isa pa na. Pero oo, kung makakakit tani isang number of days na makapagwa kita sa result, 3 to 4 days or 3 days na rin the most, hindi at least hindi ka mabudlayan. Kaya yung patient, mabalaan lang natin sa makahimo kita dayon sang punanong himuon natin para mabiligan tayo atong panguluyo. Kag dapat kung may buligan kita nga magpauli, automatic, i-undergo na lang sila dayon sa swab test. Kag antis siguro naton i-release ka papulion sila. Bisa natapos ng quarantine period, dapat guro laton na yung result sir kay siling ko basi ato naman sila makapulis lugar na kang madiskubrihan blang nga positive sila. Actually pagkuha na sila ng sample, they are considered to be PUMs na. Kaya na sila gina-integrate dito. Kaya kung i-integrate mo na ito dayon, pag abot sa result nga kalawig pa, na kung sila sinoto pa ng sugata nila to, kundi base na sila latnan. That's why nga pagkuha na usually ng sample sila, they are already considered person under monitoring. Kay mga simptoma. Kay pareho sini, mayon niya kay at least hapos ang pag-contact tracing naton kay isa sila ka bus ngin sakyan to. At least ina nga mga individual was sa duwa nga nag-positive, automatic i-swab test na lang dayon para nga way problema kagti ang problema pagid sini ang budget sa swab test ni sir may mga gasto man ding province. Yes, so may mga aragid kag facilitate mo diri si Congressman Alvi Benitez kag ang atong provincial government ginapaninguhan gid ni action art ng mga test quantita kita nga ginagastuhan gid sa province. So may mga consideration nga may mga posible bag-ohon kamo in terms sa pagpasulod kag pag-process pagpapauli sining mga stranded passengers that include sa mga OFW. Yes, may aragid, definitely may aragid. Kag pero mo tong inambal naton kay ang role namon sa incident management team sa information lang action art sa atong mga pumuluyo every day gahadol kami, kuha kami sa opinion sa kada isa. Kay kabalo kami mga clusters kami dira, may ara law and order cluster, may ara sa health, may ara sa
damo kami dira nga mga clusters, no, humanitarian. So inang pag-repatriate sa atong mga pamuluyo nahulog ina sa humanitarian cluster. So ang health aspect naman nga ini, like ini mga positive, ginabili natin ina sa clusters and health. So muna nga everyday gina-calibrate natin ini. Mayroon man cluster on food security, like for example ining atong ekonomiya sa negos, kinanglano mo natin ini nga hindi pagpabayaan. So, amo itong ginambal back sa ginambal mo, gihadol kami everyday action art kag initanan nagapabilin sa lamesa sa atong palangga na Governor Bong Lacson to decide. Okay. Pero, bangod sining mga consideration, would it be possible nga talakayo naman ang mahimo extension sang general community quarantine in the whole provincial? Yes, action art that is included because ang atong governor nakambal na gid nga there's a possibility gid nga ma-extend ini. So we keep on giving him inputs. No, hatag lang kami input sa iya. Ginasuportahan lang sa namon kung ano nga mga information gusto niya kag para at least mabulig-buligan sa namon in terms of decision making. Sige. On that note, salamat gid Dr. Jonathan Lobaton. Unless may itugon ka pa sa mga pumuluyo sang Negros, sir. Yes, Action Art. Thank you, Gid, no, sang oras sinatag mo sa amon sa Provincial Incident Management Team in behalf sa aton palangga na Governor Bong Lacson and the rest of our provincial officials. Gusto kami magpadalo sa pumuluyo na ginahimo namon ini para sa inyo. So I hope maintindihan ninyo kag pangayo di kami sa inyong cooperation, no, kag way takabalo kung sano ini matapos, pero amo ra na hindi kita magsalig. Let's not be overconfident, let's not be complacent, let's help one another to fight this virus. Thank you very much kag maayong aga sa tanan. Maayong aga. Action Hotline. Si Dr. Jonathan Lobaton, ang Provincial Incident Management Team Commander. Ti subong amo ni ma-change naman no? Mabag-o naman kay tuod lang. Ano tamo ubla sa case ng Castellana? Can you imagine lawig ni nga tiyempo tineredi antes magpakita sa sintoma mo? Tingon ni gina-recommend 14 days home quarantine o kon 14 days isolation sa sining mga nagapauli gina-repatriate naton. Amo nang iba na adlok na sining latiano na sige unta pa ni pagpasulod amo gani gambal di sa mga mensahe padalan lao. Dapat hindi tanan ni anay pagdali-dali pasugtan nga dinaguso ni sila para uli di. Take note nga ang pending karon nga naga-apply o nagapakayo-bulig sa probinsya makapauli diri sa aton mga 1,000 sobra pa. Ti ano mo na karon? Diin mo na sa facility nga ibutangan pa diri kag bisan si Dr. Jonathan Lobaton nya budlay ni sila i-accommodate mo kay kinanglan na tundugang naman nga lugar nga butangan sini sa ilamo. Bakon mo na magtiner action Oliver sang 2 ka semana at tanan sagud mo na alin sa pagkaon. Tiya mga doktor ta hindi yan pagkulangon. Halimbawa karon may another pag swab test may mag-positive naman sa mga nag-repatriate ta. Kinanglan may another set ka naman nga medical workers alin sa doktor kag nurses na. Hindi man pwede nga ang mga nagatatap dira kapin pa may nag-positive sa swab test result sa Iloilo. Hindi man na pwedeng hindi mo sila ipag-quarantine. Diba sa uli kulangon kita ya ang mga doctors o medical workers naton nga nagatrabaho nga instead makabulig pa ni tani sa iban nga mga cases sa palibot sa probinsya dira na lang sila matutok, no? Ang duga nga problema ala to bangon kag ini challenge sa probinsya kung paano ini ma-address ang insakto. Ang mayo lang gani kay ting provincial government gina-make sure nila ya nga hindi pagsugat to okay na. Ang gusto ko tani gani pagid mapadalman ni kon pagalin pag standby nila to sa mga lugar ambot kon dito sa Cebu ni nga pag stranded nila o kon dito sa Manila may swab test kaginhimo sila na way takabalo da kay iban to gina-quarantine malang way man niya ginapa-swab test para may balawan ng result kung positive sila kundi mo di may mga cases ka symptomatic wala sintoma nga sa uli kung may baluan positibo ka na tiya mo na iya ang consideration nga dapat subong hindi lang sa probinsya sa Negros Occidental bantayan nila kundi that includes Bacolod City. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Para
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Kagkaroon ang mga ginaggamyo ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Why nagkikita panahon, boss Uri, hindi ko gid mabasa ng mga mensaheng ginpadala niyo. Pwede, boss na lang. Sige, bawi lang ko, boss, kay nagsulod kita, tabid kita kay ina sa PTV4, no, ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang ginarekomendar ko lang sa inyo, pabakura gid ang immune system para layo kita sa naman nga balatian. Hindi lang parang mayong aton performance sa trabaho, sa may mga nagatrabaho pa. Man ang Dr. Alfred Spermangosteen capsule nagabulig ini agon magpapag-on sang immune system kag resistensya sa lawas. Ako mismo nagagamit sini kay parang nga bisan ari kita gyapon nagaserbisyo nagapangalagad sa inyo apisan sa pamahog sa COVID-19 ti ari kita no nagaserbisyo bangod nga protektado kita mo sa Dr. Alfred Spermangosteen capsule. Damo phytochemicals ang nami ipagid kay may aras ang kompleto nga vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Tandaan tagid na. Dr. Alfred's Spermangosteen capsule parisan mo pagid sang tea nga makapaayo naman no ang iya sining kombinasyon amoning maayo parang sa complete no nga resistensya kag maayo nga kondisyon sa lawas naton no sa pang kabilugan. Tandaan Dr. Alfred Spermangosteen capsule and tea. With aksyon Oliver Pason sa technical side, back up sa aksyon J.M. Baikin kag aksyon Doril Cabato. Kung naman aksyon Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!